bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Natakot akong panindigan yung nararamdaman ko sa kanya dahil sa background ng family ko. Hi DJ Rocky. Itago mo na lang ako sa pangalang Shay. At ito, ang aking secret file. First year high school ako nang makilala ko si Arky. Hindi niya tunay na pangalan. Gwapo siya. Mabait. Katamtaman ng taas. Parehas kaming freshmen. Magkaiba lang ng section. Tuwing may event sa school at may pagkakataong magkasama kami sa isang circle, nahuhuli ko ang mga mata niyang nakatingin sa akin. Nung una, hindi ko pinansin yun dahil hindi naman yun ang focus ko. May crush akong iba nun at doon ako nakatingin. Dumating ang second year, doon na unti-unting nagparamdam sa akin si Arky. Kung dati, tumitingin siya sa malayo. Ngayon, tinetext niya na ako. When I asked him kung saan niya nakuha ang number ko, ang sabi niya, sa pinsan ko raw na classmate niya. Crush din siya actually ng mga ilang kaklase ko pero talagang hindi ko pa siya bet noon. 2 days after ng pagte-text niya sa akin ay binasted ko siya. Hindi lang dahil sa hindi ko siya gusto, kundi dahil takot din ako sa pwedeng kalabasan pag sinagot ko siya. Malalaman ng teachers at worst, pagchichismisan ng mga kaklase at schoolmate namin. Isa pang hassle ang awkwardness pag nag-break kami at nasa iisang school pa. Hindi pa man nangyayari ang lahat ng yun, ay sinet ko na sa isip ko na hindi naman kami magtatagal. And not long after na mabasted ko siya, ay nabalitaan kong may girlfriend na siya. 4th year ang girlfriend niya noon. Hinahatid niya pa sa gate tuwing uwian. Pinagtibit balikat ko lang yun at itinuloy ang buhay ko. Hindi ako nakaramdam ng selos o galit dahil may girlfriend siya agad. Kasi nga, hindi ko naman siya gusto. Ilang buwan lang siguro ang itinagal nila. And, ayun. Nabalitaan ko na hindi naman pala sila magtatagal. Maganda at member ng school band yung naging girlfriend niyang yun. Itago natin siya sa pangalang Patricia. Marami sanang humahanga sa relasyon nila eh. Pero, ganun lang siguro yun. Life must go on. Hindi nag-work eh. A year passed. 3rd year na kami. Nalaman ko na nagbalikan pala. Sina Arky at Patricia. Hindi ako masyadong na-update sa relationship nilang dalawa. Sadya lang kumalat ang balita sa school namin na nagkabalikan sila.
Okay, sabi ko sa loob ko. Wala naman akong pake. Not until dumating ang entrams. Nakita kong maglaro. Si Arky. Ang galing-galing niyang maglaro. He is a basketball player and also a volleyball player. Isang pagkakamali na pinanood ko siya dahil hindi na maalis ang tingin ko sa bawat galaw niya. Dati-rati naman, hindi ko siya pinapansin. Pero hindi ko may tatanggi na nag-iba ang tingin ko sa kanya nang mapanood ko siya. I found myself watching every single game he played. Andun ako sa likod at patagong pumapalakpak sa bawat tira at score niya. He was really, really good. Nakakahiya pa na minsan niya akong nahuling pumapalakpak at nag-cheer sa kanya. Patay mali siya naman ako at kinukumbinsi ang sarili ko na katulad lang din ako ng iba na nag-cheer sa game nila. Pare-pareho kaming cheerer kaya hindi dapat siya mag-isip ng iba sa akin. I thought that the admiration and attention I have for him will end after intrams. Pero hindi. To my surprise, hinanap-hanap siya ng mga mata ko sa school. Sa school canteen tuwing bumibili ako, tuwing nagkukwentuhan kami ng friends ko at sa gate. Hinahanap siya ng mga mata ko kung pumasok na ba siya o umalis na ba siya. Unti-unti ko ring inalamang pagkatao niya. Doon ay nalaman kong teacher ang mama niya at principal naman ang papa niya. Upon hearing his family background, nanghina ako. Bigla akong naisip na hindi talaga kami meant to be. Tama lang na binusted ko siya noon. Marami akong issue sa sarili ko at natatakot ako na layuan ng iba kapag nalaman nila ito. Especially Arky. Nahiya na lang ako sa sarili ko at itinigil ang pag-aabang kay Arky. Bukod sa tapos na ang phase namin, ay hindi kami nababagay para sa isa't isa. Hindi naman ako pangit, DJ Rocky. People would always say na maganda ako. I look mature for my age. Consistent honor student, school leader, nagsiserve din ako sa church. Ginawa ko ang lahat para mabago ko ang tingin ng mga taong lubos na nakakakilala sa akin at lalong higit para mabago ko ang tingin ko sa sarili ko. Nasa simbahan at nagsiserve ako noon nang makita ko si Arky kasama ni Father. Once a month lang bumisita sa barangay namin ang pare kaya I made sure na nasa simbahan ako every time he will visit our church. But this time kasama si Arky, pareho kaming nagulat nang makita namin ang isa't isa. Tandang-tanda ko pa kung gaano kabilis ang tibok ng puso ko ng mga oras na yun. Sa isip ko lang, napasambit ako ng, Lord naman! Nililimot ko na nga, nilalapit mo pa. After mass, ay in-invite kami sa bahay ng isang ka-churchmate namin. Kasama si Father at si Arky. Sa sobrang kaba ko, maaga akong nagpaalam na uuwi na matapos ang ilang sandaling pagkikipagkwentuhan kila Father. Nabigla ako nang tumayo si Arky. Nagpaalam din na ihahatid ako. Todo tanggi ako noon pero sumang-ayon na rin ang ibang matatanda na ihatid ako. Wala kaming imik habang nasa daan. Hindi ko rin alam kung anong sasabihin ko. Ganun din naman siya. Dumating na kami sa bahay at ang buong akala ko ay aalis na siya. Nagulat na lang ako nang kawayan niya ang tiyahin kong siyang guardian ko. Binati niya pa. Tiningnan ko siya ng mariin at paaalisin na sana nang tuluyan siyang pumasok sa bahay at nagmano sa inay ko. Napatawa ako at sinabi kong, hindi mo naman kailangan mag-bless. Close ba kayo? Sagot naman niya, sign ng paggalang yun. Sinabihan ko naman siya ng, marunong ka pala nun. At doon ay nagkatawanan na lang kaming dalawa. Nagulat din ako nang tawagin niya ang aking inay na inay din. Masaya silang nakipagkwentuhan sa isa't isa. Nagdemand pa nga siya sa akin na ipagtimpla ko raw siya ng kape habang nagkukwentuhan sila.
Napapanganga talaga ako that time. Napapaisip kung saan siya kumukuha ng kapal ng muka at feel at home siya dun sa bahay namin. Pero tuwang-tuwa ang inay na makipagkwentuhan sa kanya. Panay ang tawanan nila. Minsan sinasali ako sa usapan. Ipinagtimpla ko si Arky ng kape gaya ng gusto niya. Napunta ang usapan nila sa college life. Tinanong niya ang inay kung saan ba ako papapasukin ng college. At ang sabi naman ng inay, hindi niya alam kung saan ako papapasukin ng mama ko. Napakunot naman ang noo ko. At sobrang advanced naman na ata ang usapan nila. At nasa college na, third year high school pa lang kami. Hanggang sa nakiusap si Arky na kung po pwede, ay same school pa rin kami sa college. Sana raw? Sa gusto niyang school ako pumasok. Sa haba ng kwentuhan nila ay nakalimot na ako sa oras. Gabi na tinawagan na siya ng father para umuwi. Masaya nagpaalam si inay at Arky habang humiti lang ako sa kanya. Pagkaalis ni Arky, tinanong agad ako ni inay kung nanliligaw ba raw sa akin si Arky. Agad naman akong umiling bilang pagtanggi. Marami pa siyang tanong at sinabi niyang hindi siya naniniwala. Gayong gusto nga raw akong makasama sa college ni Arky. Napaisip na lang din ako kung bakit niya sinabi yun. Pagkagising ko kinaumagahan ay may text akong na-receive galing kay Arky. Oo, may number niya ako at hindi ko naman binura ang number niya nung nanligaw siya sa akin noon. Ang ikinagulat ko lang ay meron pa rin pala akong number sa kanya. Sa text message ay binati niya ako ng good morning. It all started there. Tuwing umaga ay makaka-receive ako ng text from him. Napapadalas din ang pagpunta niya sa classroom at pagpapapansin sa akin. Dumating sa puntong kinuha niya ang ID ko at pinalitan niya ng ID niya. At that time, aaminin ko, hindi ko naisip si Patricia, ang girlfriend niya. Hindi ko alam kung totoo ba ang kumakalat na balita na wala na sila o hindi. Napapansin na rin ng mga kaklase ko ang pagiging malapit namin sa isa't isa. Kung dati ay ayaw kong pag-usapan ako ng iba. Ay, hindi ko na ngayon pinapansin. Basta ang alam ko, masaya ako sa atensyon na ibinibigay sa akin ni Arky. Ang morning text niya ay nadagdagan ng evening calls. Since bawal magdala ng cellphone sa school dati, sa gabi kami nagtatawagan. Masayang-masaya ako kapag kausap ko siya. Pinag-uusapan lang naman namin ang nangyari sa amin buong maghapon. Kahit halos nakabantay naman siya sa classroom o kaya naman ay tumatambay lang para pag-usapan ang ibang walang kwentang bagay. Ganun na naging routine namin. Pag wala siyang load, sa papa niyang cellphone, ang kasanggan niyang gamitin o kaya sa tita niya. Hindi siya nagmintis ng gabi na hindi ako tawagan. Doon ay pinagtapat niya sa akin ang nararamdaman niya. Nung binastad ko siya at kung gaano niya ako kagusto. Ako pala ang una niyang niligawan pero busted agad. Sabi pa niya, gustong-gusto talaga kita noon. Crush na kita first year pa lang kaso busted naman ako agad sa'yo. Tinawanan ko lang siya. Pero aaminin ko, kilig na kilig ako. Kahit bagyong-bagyo, ay tatawagin niya pa rin ako para lang ipaalam na okay siya. At para malaman kung okay lang din ba ako. Ang hilig niya magpa-baby at magpaawa. Tapos, ayun na nga. Hulog na ako sa kanya. Gustong-gusto ko na siya. Naging usap-usapan kami pero walang magkumpirma kung ano ang status namin. Kahit kasi ako hindi ko alam. Masaya kami, sweet kami, pero ano nga ba kami? Malapit na ang Christmas party at masaya akong pumasok. Habang nagde-decor, one of my classmates asked me kung kami na raw ba ni Arky. I said no dahil yun ang totoo. Sinundan nito ng tanong kong bakit. So balita raw sa school ng mama ni Arky na may bago itong girlfriend at ako raw yun.
Co-teacher ng mama ni Arky, ang tita ng classmate ko at naulit raw sa kanya. Ipinakukonfirm kung kami nga ba daw talaga. Lagi raw akong katawagan ni Arky. Madalas daw na ako ang ibinibida sa kanila. At alam nilang dati akong niligawan ni Arky. Ngayon, curious daw ang mama ni Arky kung sino nga ba ako. Nanlamig ako, DJ Rocky. Bumuhos sa akin lahat ng takot ko. At alam ko sa sarili ko na hindi ko kayang panindigan kung ano ang meron sa amin ni Arky. Ngayon pa lang nahihiya na ako. Nahihiya ako sa pinagmulan ko. Anak ako ng isang killer at dating GRO. Nabuo out of wedlock. Bagay na hindi ko masabi kay Arky. Kaya kung ano-ano na lamang sinasabi ko sa kanya sa tuwing tinatanong niya ako tungkol sa mga magulang ko. Yung nakilala niya sa bahay, si Inay. Tita ko yun. At paano ko i-explain ito sa mga magulang ni Arky pag tinanong nila ako? Magsisinungaling ba ako? Siyempre hindi. Baka sila pa makaalam ng totoo at mahuli nila akong nagsisinungaling. Siguro iisipin ninyo na napaka-advance ko naman mag-isip. Very open si Arky sa kanyang mga magulang. And I'm sure na kung maging kami nga, ipapakilala niya ako ng tuluyan sa mga to. Respetado at may pinag-aralan ng mga magulang niya. Habang ang mga magulang ko... Mahal ko ang mga magulang ko. Pero hindi ko maipagkakailang bit-bit ko ang mga nakaraan nila. At hindi ako proud doon. At that moment, nagdesisyon ako. Mahal ko ang mga magulang ko. Hindi ko maipagkakailang bit-bit ko ang nakaraan nila. At hindi ako proud doon. Kaya naman nagdesisyon ako. Nagdesisyon ako na iwasan si Arky. Tawag siya ng tawag sa akin pero hindi ko sinasagot ang mga ito. Ayoko nang magparamdam pa sa kanya. Hindi siya nagpatinag. Pupuntahan niya ako sa classroom. Pero ang gagawin ko ay iiwasan ko siya. Inaalisan ko siya. Hindi ko rin kayang makipag-eye contact sa kanya. Sa tuwing magkakasalubong kami. Sa totoo lang, DJ Rocky, para akong pinipiga. Pinipiga, dinudurog, winawasak. Pero pinili ko pa rin gawin. Takot ako sa katotohanan ng baka hindi ako matanggap ng pamilya niya. Baka hindi ako matanggap ni Arky. Imagine, ang tatay ko'y mamamatay tao. At ang nanay ko'y GRO. Hindi ko kayang sabihin ito. Nahihiya ako. Then one day, kinausap ako ni Patricia. Patago niya akong kinausap. Tinanong niya ako tungkol sa relasyon namin ni Arky.
Sinabi ko sa kanya, ang totoo, wala kaming relasyon ni Arky. Ang sabi niya sa akin, gusto niya na ayusin ang relasyon nila. At hindi niya man diretsahang sabihin sa akin, naiintindihan ko yung gusto niyang hingin ang tulong ko. At yun ay ang manahimik na lang. At lumayo kay Arky. Sa huling pagkakataon, ay nag-send ako ng message kay Arky. Message na naglalaman ng paghingi ko ng patawad at pakikiusap na ayusin ang relasyon nila ni Patricia. Doon ay sinabi kong bagay silang dalawa. Maayos ang buhay nila ni Patricia. Si Patricia ay galing sa isang magandang pamilya. Nakakainggit yun. Hindi ko maiwasang mainggit noong mga panahong yun. Kung sana ay may maayos din akong pinagmulan. Pero wala eh. Then nag-reply si Arky at ang sabi niya, "Yan ba talaga ang gusto mo?" Sumagot ako ng oo. Simula noon ay wala na akong narinig mula sa kanya. After summer, nabalitaan ko na lumalabas na sila uli ni Patricia. Hindi rin nagtagal at napabalita na hiwalay na sila. After noon, kung kani-kanino na siyang babaeng naliling. Nakikita ko pa rin siya na tinitingnan ako sa malayo. Pero binabawi rin pag napapatingin na ako. Ganun ang naging sistema namin. Hanggang sa dumating ang Christmas, we both competed and performed on stage para sa choir. Nabigla ako nang kinuha niya ang kamay ko at may isinuot na bracelet. Sabi niya, "After 5 years at wala akong jowa, pati ikaw, walang jowa, tayo na ha. Hindi na kita tatadungin. Basta, kasunduan na natin na tayo na." Nabigla ko sa mga sinabi niya. Pero napangiti na rin. Hindi ko alam kung seryoso ba siya, pero napatango ako. Naisip ko na baka sa mga panahong yun ay may lakas na akong loob. Yung tipong sa sobrang lakas ng loob ko, kayang-kaya ko nang ipaglaban ang nararamdaman ko. Kahit gaano pa salimuot ang pinagmulan ko. Na baka sa panahong yun ay kaya ko nang tumayo sa sarili kong mga paa at hindi na mabubuhay sa anino ng mga magulang ko. By the way, that was year 2014 when we had that agreement. Hanggang dito na lang muna po ang aking kwento. Sana may matutunan kayo. Muli, ako si Shay. At ito, ang aking secret file.